1, 2, 3, go! Wait, one more. Bye! Peace, brother! Yan! Peace, brother! Very good. Yo! Oh, now you're doing them? Okay. Okay, just video. Just can I ask them some questions? You can move now. Okay. Michelle, are you okay? Ang laki ng pinayat niya, no? Likot eh. Okay. 1, 2. Bagay, ganun. Wow. Ay, tinitutaw. Who taught kids how to pose like that? Good. Makdo! Makdo. Love? Makdo. Love sign. Okay. Ganun lang to si Michelle kasi ngayon lang siya nagkaroon ng maraming kalaro. Maraming tao. Hindi naging, hindi ang galing. Sa yung birthday. Gera. Hinati nyo na ba ng happy birthday? Happy birthday! Happy birthday! Katahan na siya! Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Adi. Above the so high, like that in the Wow. Yay! Very good! Yay! Katie's so busy with her balloon. Hala, oh my goodness! Na-video ko siya. Give her another one. Pumunta kayo ba? Gulat ka? Gulat ka? Pakainin mo nga, mami. Pupuntahin mo. Kain na. Gulat ka. Paputo. Kasi natusok dun sa bato. Okay. pa kasi. Morgan! Oh, Let's start afresh again. So that Morgan will be included. oh, start all over again daw. Wala na si Morgan. Hilera ulit. Asan si Grace? Asan si ano? I don't. Have a proceed. Bakit ayaw? Sa mami sa likod na pula. Naubos ang battery ko rito kay Oliver. Magulat ka, ha? Gabi, stand ka daw dun sa tabi ni KD. Dali, picture daw ulit kayo. Bon, halika dito, Bon. Bon, dali. Eh si ano, Tutoy, Hilera doon. Bakit? Sit down. May problema? Opo. Clyde, Trang! Opo, ikaw po. Trang! Clyde! Come here! Halika dito, opo ka dito, Bon. Kulang ka dito, kulang kayo. Walang Clyde and Tranks dito. Halikod. Opo kayo dito, oh. Sa computer. Opo kayo Si Trang! Trang! Ayaw ka nga dito! Okay. Katie! Ano si Katie? Yun. Ang mga gwapo. Ang gagagwapo naman, oh. Casey! Casey! Waki! Auntie, tawagin mo nga si Trang. Andiyan na si Waki, andiyan na. Andiyan na si Waki. Picture mo na picture. Smile!